What's up ka-viewers? So nandito na tayo sa Manila. Ayan, girlfriend ko nga pala. So magpapalipad tayo. Unang lipad natin dito sa Manila. Ayan. Tayo papalipad tayo dyan. Sige. In 5, 4, 3, 2, 1. Game. Pati! Let's go! Ayan. Enjoy guys! Enjoy. Wait a minute. Galaglag! Kamay-ingay! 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 One hour later.
Grabe guys, muntik na mawala. Buti na lang bumalik. Ano nangyari sa drone mo? Nag-crash. Ayan, nabasag yung lens ng GoPro. Tapos dito siya tumama. Na-stack up ito. Ayan. Ito yung tumama sa propeller. Buti nahanap mo pa. So ganito yung bagsak. Buti nga nahanap. Gano'n mo katagal hinanap? 1 hour. 1 hour mahigit. Let go mo na ba sana? Ay, let go ko na eh. Tapos bigla na lang. Thank you bro. Thank you kay bro. Anong tips mo para hindi mawala yung mga drone sa susunod? Guys, alamin niyo yung lugar. Bakit? Pag dalawang building na magkadikit, alamin niyo. Alamin niyo kung saan doon yung sa inyo o hindi. Yun lang. Okay, ano nang Lesson gagawin learned. mo? So, kailangan ko muna i-repair to. So, papantayin ko muna to. I-repair ko muna guys. Thank you talaga at bumalik pa. Grabe. Thank you Lord. Bye-bye. O paano mga ka-viewers? Huwag niyo ako gagayahin. Hanggang dito na lang. Huwag kayong mawawala. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam!